What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again, and this is the princess. and welcome to our YouTube channel. Yay! And for today's video, this vlog is all about me and Snake Princess will do the talking. So magchika-chika kami ni Snake Princess dito, and we're gonna talk about our future. Gusto mo yan? I'm gonna make future with you. Future? Ano future? Future? Future ba? Ano future? O yung ano ba, yung plano natin pagdating ng araw. Our future, plan and future. Basta yun na yun eh. So, papasok muna natin ang intro. Pasok! Intro. Mga buddy, di kasi alam ni Snake kung ano daw yung future. Hindi future, future. Ikaw nga, future. Future, aka ng life na to? Oh, future ba like? Pohon-pohon? Oh, pohon-pohon. Oo, kasabot ko. Nice. So, but before that, we must know Snake Princess more. At usang ila-ilahon, I'm going to know Snake Princess more. Para naman, mas, mas kilala na kita. Oo, kung isasama ka ni Roy. Gusto ko kasing sumama at para mas makasama pa kita na matagal. Wala na kasi akong lalambingin kapag ganun. Lagi ba din, no? I'm on vacation. Sa totoo, si Snake is napaka buti nito. Kasi nire-respeto ko to si Snake kasi napakalambing. Ikaw friend din kita. Friend lang. Ano? Friend lang? Ha? Friend lang? Friend lang? Talaga. Pero gusto ko more than friends eh. Pwede ro. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka. Gusto ko kasi gagawa ko ng magandang buhay natin pagdating ng araw. Pray lang tayo sa ni Lord palagi para makamit natin 'yan. Kasi ako din gusto ko din na magandang buhay na forever na mas bongga pa kasi paragi ko lang ipinagdasal sa Panginoon na ipapatuloy pa din niya ang pagtulong sa atin. At saka din sa iyo badi sana magpakabait ka din at saka wag magbago kapag yayaman. Pero gusto man ako nga kauban ka nako sa akong kuan kaugmaon. Nga chore. Lagi gusto na ako. Snake seryoso. Di ko Ano man? Di ko musugot Kay kanang di man ko ganahan mangunay o kanang kauban na sa balay. Puhon naman puhon like di naman puhon magkuan pa man ta na pamantay mga plano gusto na ko ba nga kauban ka nako like mag-ipon-ipon. Di ko masalig Naman. Kaya hitaraw na ko ni mga char-char among ka. Char-char na dahi ko. Char-char na dahi ko. Just gaya ko nag-char-char. Totoo to sa akin, totoo to. Legit. Char-char ba di ay kilar. Char-char ba di ay ko pakiliga ba di kay char-char. Sorry. Dili ka gusto char-char. Gusto na kang kaning tinud-anay gid. Oo, makaila mo gud ko tinuot ko nga kanang ko dili char-char ing gunana mo di monguyab di ba di monguyab. Ala ta kay ka char-char. Naka-vlog pag yun. Mas nice para naka-vlog para mas nai-ebidensya mga gilab yun tika. Para makita sa ba sa punta ka po pero as a friend. Ay. Labat ka pati para hibog duwa. Gayda, di mo Snake. Uy. Perminti na lang ba ako? Perminti ra ba ako ma-friend zone? Mong wala ko uyab perminti kay sige ra ko igdar friends ra akong tan-aw sa imo niya. Ikaw magluod na ko nimo
dali di ba? Muluod na. Muluod na. Eh ba baka ba di Ano sa man? og tiluod nga nagsineryoso ka. Okay. Ay kanang musugot man ko pero taran pa man ako dili pa man seryoso gabi no ay kanang ka-char. Di ana magita mag-start like kanang like ano pa like Pero di lang sa ako masalig lagi sa punpuhon na lang na. banday daw ka. Punpuhon na lang na. Pakit ako may kipatunayan sa imo nga kuan gyud seryoso ning ako tinud-an ay balik. Palangga. Oh, parang kaputi ko. Palangga man tiko. Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Palangga man tika. Palangga kay tikaw eh. Ganahan gay ko di mo kay mapalanggaon ka sa ako ah. Oo, ay mapalanggaan mo mga tao lain sa dog di ko ano managat og mga tao kanang nga kanang kawar pa sa balay. Alam mo ba di? Maswerte talaga ang mga lalaki makakauna sa akin. Kaya ang masasabi ko, single pa ako ngayon. Kaya ang masasabi ko lang, maswerte talaga ang lalaki na makaano sa akin na makajowa. Sino kaya at saka di ko talaga alam. Ano no? Sa mo kay nga mangita mo kaglain na naman ko sa tubangan nimo. Mangita pa ko glain kay single pa man ko. Single man pug ko. Single gani ka pero ka char ka. Dili pwede mo to ni sabutan ni basinot mo. Jar. Basinot mo ni kay ganing kuyog ra sa isa ka balay mura tag kuan. Mura ba tag kaning live-in partner ro. Mutuora ko anak kung wala na ka nag-vlog. Adik ko ba Di mas nice mo ko Di na ko pasalig lagi ba di kay masakitan na ko ba di. nag-vlog mo ko para makita gid basta tibuok tao kung unsa ko ka seryoso tibuok sa mga viewers na ko like unsa ko ka seryoso. Di ko mo maloko ba di bala ka. It's a prank ni. It's a prank. It's a prank. It's a true. Bitaw Snake, sa totoo mga buddy, I want you to know that Snake Princess is a very good person. Oh, di ba? Tanaw, Snake. Blooming kay kakaroon, Snake. Blooming sad ka. Siyempre, kay Kwan mo. Kagwapa ni mo, Snake. Uy, pwede ba ka na kuminyuon, Snake? Minyuon ti ka ba? Depende lang mo. Magminyo ta, magpakasal ta sa gawas nasud. Kaya dali sa Pilipinas, bawal Di ta. man. Di Bawal naman. man diri ah. Di na makailangan magkasal-kasal man. Gusto man akong kasal, O, kay para natin. Ano na lang og pwede ra man ka mga bubayot og support kasad ko nimo og garanti na kaganahan ako. Di sa imo ha raman jud ko kay usa na gusto di ko ni ipanghatag na ray ko nimo sa lahat. Dili man ti kay ipanghatag man pero basit na panahon nga kana mapuan kag bayad biya ara pud mo man mo support sad ko kay kanang di mo ko lapad nga kanang pagabayad kay na may uban mga bayad nga kanang bawagan sila og laki di sila makadawat ako kay tawat ra man ako Mo support ra ka na mo support ako nimo o kana mapuan na kana okay bali man ako man di na ko nimo Snake iwa na mga ilang mi o okay sad ako man man dapat ikaw okay. Ngano mo di ba ko okay good? Ay okay na mo good ko kay di wala na mo kay mabuhat kaganahan di another lucky na pud ko. So gusto di ka ya gusto di ko pulihan dai gud. Di na ko nimo ay pulihan ra mo ko nimo. Di na mo kagunahon. Di na mo kaganahan. Mangita makaglaig talong Nako sulti nimo. sa man. Badi. Kanang sineryoso gini mo ha. Kay bisag Tarong ba? lagi nagbit. Lami ra ba ko badi basta ako'y magmahal og laki badi kay alagang-alaga jud ako mo nang magmahan jud mo nang Swerte. swerte gid ang mga lalaki. Swerte kay kunin mo dali. Alaga jud ko basta tarungan na jud di lang jud ko kanang ambasador bitaw kanang attitude bitaw ko na Di mo ko mo attitude, lambing mo. Marag yun ang Uy, ako malambing pinakaayaw kay ko. gid ako ng kanang Di jud- attitudean ko. Dili jud ko ano kaning palaaway like ampingan jud ti ka. Pero ba di akong sabi ba dino di jud ko kanang mangunay. Kauban na sabay. Di man takauban sa balay, mag adto naman mug Cebu nya mabilin man ko diri. So long distance relationship. Magkauban ita sa balay di man. Pagtarong ba di ba? Sige. Mao ba? Long distance relationship ta magtawag-tawag ra ta kada gabi or kumusta naman ka? Mana ko kumusta naman ka Snake? Kumusta na ka Snake? Gimingaw na ko nimo Snake. Tapos nagkaon na ka. Ganahan kag namgay nga na ananaan nga Snake. Oy, ingon na mo mag-uyab gud pero kanang ang ako ana nang gid pero di ko buto kay gabalagwa.
So wala pa ni kamera, kung wala pa tong kamera, mutuo ka sa ako. Makaya mo ka na si Yuso, kabulbugalan, dubog na ako. Kabulbugalan, dubog na ako. Di mo ka magbugol-bugol. Kabulbugalan, sakit na. Kung ako nang iyo pang kamera, be. Yay! Bala ako kayo. Tahom na ako, manuloko, mangilad. Snake, kabalo ba ka, Snake? Wala ka man ko'y uyab, Snake. Luya, siguro. Pareho ko tadawa, mauris. Wala man ko'y uyab. Single, masad po ko, wala mo po ko uyab. Dali, wala man po ko'y uyab. Bukari, di man na problema na ako, kisa man mo uyabon di ay. Ikaw lagi akong uyabon karon. Char. Char, di ko sugot mo eh. Gusto kitang makasama habang buhay. Kung masugot mo masakit, kay ingilad ka masakitan, rakod ko ganang masakitan, dilalim. Ay, Ay, bade. nasakitan na rin ka? Ha? Nasakitan na Oo, rin ka? experience mo ko uyab-uyab ko. Ya, nganong ba't hindi kayo nag-work sa jowa mo? Dili, kay na may uyab babae. Aduy, ako ka wala ba ko'y uyab? Oh. Dili, kay na may uyab babae, na din pongwartahan rasad ko na din. Ako, di mo ko- ilaron na ko, o kanang padabad, ay kanang hatag-hatag niya o kwarta na din ikastura niya sa kanang budget eh na din di magsaba na ko na din makabantay ko sa mga post niya Nag-date kay sila. kanang naay mga post nila sa kanang iyang uyab o kanang iyang uyab po nakita So sila nag-date sila. o Tapos traitor ako kay di mo ko ganang mga traitor di man ko mag-trader kay naning kamot ano din ako nagsisipag din ako mag-vlog para magkapera para di ako hihingi sa iyo para yung pondo natin pang future ba like ayaw ko uto-uto abati kay kanang ko anti ko mailat di lang ako pailat ba diha ka ayaw ko uto-uto ka di lalim ba sakit ng balik mati waka totoo dagay kamera o para sa waka ni isa prank ka yes di ba ito Snake wala man jud ko uyab good Snake gusto na ko ba mo wala ka nang mayog daig babae di ay nang uyab man ko pero di man sila ganahan ako nganong di man sila ganahan ba't yung mga babae ngayon ay ayaw na sa mga lalaking mahirap kasi ako Snake di ba nakita mo yung pamumuhay ko oo di ba mo di ko uyab wala kasi akong dati uyab man na ingon na man pero kay ba baka ba di na may tabo ba di basta magampo na jud ka sa Ginoo na di man kamot ka magmilagro ra man bilang Ginoo jud niya nga kanang kuan nga kanang kuan ka nagampo kaniya na di maluoy man ang Ginoo man kay naning kamot man kasud pa tabangan ra ka na sa adig lang jud so kailangan kong kaya ako lisod man sa puko kay sa baka ubiyaan ko niro natuon man na napo kay kwarta so wala na ni kwenta ang kinako ang pagkapait bayad karon wala na ni kwenta kung biyaan ko niro wala na ni kwenta kay wala na sa kay kwarta dili man kay dili mas makapanig na may matabang pud nimo like pwede na pud ka mag-start your own with your hard work bitaw mao galing karon na di ba mag-practice ka ano like di ba yan po kung mausap kagulingon ba po pud lagi mo Gisod ba ako sa akong kagulingon ba mo pa ni kapait na ako mao galing kinahanglan ko nimo matabang ko sa imo sa makaastra man kanya ako kabulihan mausad mo so uyabon ko nimo mag-uyab da ay di kita doon mag-vlogger doon ano mag-uyab da uyab pag yun na vlogger kung pwede lang ng anak ngana na lang okay ra ko sagot ka okay ra ko sugot ra ko kay para makatabang sad ko nimo naman po kay balay oo na di ra man sa pagkubian nila magtinabagay na take one oo okay ka ayo sugot ra ko anak kay para tinabagay na ko tanduhag ko basta at least makita raman po na sa mga tao pod nga kanang nagtinabangan tanduhan din kanang ko magbinutan sa kanako na di po ko mo binuangan na di mo binutan sa kunin mo tinabagay ra tanduhan ako sunod sa kunin mo oh mara okay ra man ka pagtarong ba at sa buton at nalingikan sa mga viewers kasama to sa vlog ana uy ayo paging ana so ngayon mga buddy dadating yung araw if medyo makagala na kami at makalabas na kami dito sa compound magjo-jowa challenge tayo di ba oh magjo-jowa challenge di ba magjo-jowa challenge so, gusto ko kasi maranasan kung paano ka maging jowa okay ka ba sa mga requirements at okay ba ako sa mga
Ano mo? Ikaw bahala oy, basta kay sa patronan ako ba di basta di lang jud ko nang pasakitan mo rin ni ba bantay mo imong batasan nga kana basin mo kung pasakitan ba ilalim na. Lain na ba ko ka na mapuno na ko kay kung mo desisyon ko nga di na narapak ko. Ayaw pag nga na di man ti kabiyaan. Ay sige. Dali. Ako niyo, ilambing nga jud. Sa mga mali, dito na muna matatapos ang aming pag ano ni Snake kasi darating yung mga araw, magagawa pa kami ng maraming vlog ni Snake at para masiyahan kayo at kasi palangga na ako si Snake, palangga means mahal. Sana all mahal. So mga mali, thank you so much for watching. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. And this is Nathan Yoloon. And this is Princess. At sa sunod higayon mga buddy, kita tapuhan. Peace out. out. Bye-bye. Kiss. Tarungan! Tarungan ba? Bye-bye!